Congratulations! Meron ka ng free access sa online class. So, ang gawin mo, i-click mo agad yung button sa baba na to and mag-register ka na agad for free. Okay? So, dalihan mo kasi baka magsimula na yung online class natin. Okay? So, remember, ang mga matutunan mo dito sa free online class is kung paano ka makapagsimula ng isang successful na internet business na kumikita ng malaking income gamit lang ang mobile mo at internet. So matutunan mo dito step by step kung ano yung mga kailangan mong malaman, kailangan mong gawin, kung paano ka makakapagsimula ng sarili mong internet business. And kung tatapusin mo ang free online class na to, meron akong gift or regalo na ibibigay sa'yo. So ano yung mga regalo na yun? Yung una is yung free online class transcript. Okay, kumbaga ano to, parang reviewer mo, para mabalik-balikan mo yung mga trainings, yung mga key points, at mapag-aralan mo pa siya ng paulit-ulit. And yung pangalawa is yung cheat sheet o yung tinatawag nating kodigo. Okay, doon mo lang makita yung tamang way, yung mga instructions, okay, yung mapa, kung paano mo makuha yung mga income goal na sinet mo. Okay, so yan. So make sure na panoorin mo agad or tapusin mo agad itong free online class. Okay, habang magsisimula na or magsisimula pa lang itong free online class, and make sure na panoorin mo agad, i-click mo yung button sa baba, and mag-register ka na agad for free. Okay? So maraming salamat and see you sa online class.